Yan mga farmers, makita po ninyo. Yan ay saging na latundan dito sa gilid ng farm natin. So, yung saging na yan mga farmers ay may sakit na bansitap. Yan o, makita po ninyo ang dahon niya ay nungulot. So, ang gagawa namin ay tatanggalin namin ito mga farmers. Bubuwalin namin ang puno ng saging na ito at saka ilayo namin dito. Yan, nililinis muna namin ang paligid niya. Tinatanggal ang damo para hindi mahirap na buwalin itong puno na ito. Yan, kasi kapag hindi natin ito tinanggal mga ka-farmers, ang mangyayari ay mahawa ang mga saging natin dito. Kasi dito sa trap niya ay mayroong mga saging tayo dito na lakatan. Yan, ito yung mga macropropagated natin na lakatan dito. Yan o, ito yung tanima natin ng lakatan. So, ang lahat na matatanggal natin dito, lahat na mga parts ng saging na ito ay tatantarin natin at saka sunugin. So, yan. Yan. So, kapag hindi natin itananggal ito mga farmers, ang tendency ay mabubuhay siya ulit at tutubo siya ulit dito. So, hayaan natin mabuhay dito. Ang mangyayari ay patuloy siyang mamumuhay dito. So, dapat patayin natin. Focus. Yan mga farmers, inisprehan na natin ang mixture ng tubig at sunrox itong tissue ng saging na tinantad natin para ma-disinfect at mamamatay ang mga virus dito. Yan. So yan mga farmers, sinunog na namin ang tissue ng saging na binuwal natin dito na may tama ng bansitap. So yan, kumita po ninyo, nilagyan namin ng krudo at saka sinunog. So yan. Sa pamagitan ng pagsunog ng mga tisyo ng saging na ito mga farmers ay hindi na rami ang fungus na dala ng bansitap. Yan. Hindi na siya mahawa ang mga ibang tanim natin dito na saging.